Masyado nang nag-iinit yung mga laban, mga kaibigan. Hindi pa nag-uumpisa. Ayan na. Sino kaya mag-uuwi ng kampyonato? At sino ang mag-uuwi ng ulam na tambakol after the game? Ang daming player. 3 team. Shaquille O'Neal. Yan na. Yan na. Fake end. Eric. Oh, double. Hindi tinawagan ng referee. O'Neal. Umatake. Error agad. Jabok. Basto. Hindi ko kakilala. O'Neal down the lane. Nasundutan. Side inbound by Eric. Pass to Eric. Ang ganda ng pasa sa kalaban. Libreng-libre and easy to JG. Jaren. Ayan o. Naku, hindi. Pass to Lee. Sa ilalim. Underneath. Pumuwersa. Huli ka. Back to back again. Once again. John Daniel. Crossover. Oh! Na-ankle break sa sarili. Attack from the baseline pero pader yung binanggaan. Eric for the pull-up jumper again. Daniel marasigan off the glass. Daniel back to back. Eric fake. Nasundutan. Lord. Ang ganda ng pasa sa gitna. Airball. Attack from the baseline. Maraming nakabantay on the traffic. Huli ka. Sa ilalim. Underneath. Pumuwersa. Lord, baita ngayon ng bola. Pass to John Daniel. Nasundutan, kanino nakuha? Pick up the ball by Cyber. The Cyber steal. Sanchez. Pass to Jeff Chan. Wala, Jabok. Pick up the ball, Jabok. Looking to capitalize. Jabok, crossover move. Wara, Jabawoki pass. Minama. Pupuwersa. Pagkabangga. Pader pala yung binangga. For the 3 on the long bomb. Mercado. For the 3. Whoop. Na pipihit, walang mapasahan. Jeff Chan, naistilan, nasundutan. Push ball. Steal. Mercado pass to Daniel. Nakakarami na. Oy! Hindi umabot. Jeff Chan. Pass to Cyber. Masyadong malakas. Face of the night. Ikaw na naman.
Nasundutan. Libreng-libre. Jeff Chan. Tinutok. Masyadong malakas. Jabok. Haras by Jeff Chan. Sinusundutan. Jabok. Down the lane. Naghahanap na papasakan. On the wide open. Pinasa sa ilalim. Big rebound by Shaquille O'Neal. Jeff Chan. Jeff Chan. Back to Shaquille. Shaquille. Pinasa sa ilalim. Nakita pa yun. Daniel. Aatake. Daniel up the glass. Daniel again. Once again. For the easy two. Jimbo. Dribbling the ball. Jimbo, naghanap ng papasahan to Eric. Tumira for the long bomb. Offensive board by Cyber. Pass to Jeff Chan. Jeff Chan. Still by Jeff Chan. Jeff Chan, naghanap ng papasahan. Pass to O'Neal for the 3. Masyadong malakas. Big rebound by Mercado again. Nakakarami na. Side-stepping move. Pinasa sa kakampi. Wala pa rin. Offensive rebound. Tumama sa paa. Side inbound by Lord. Mercado. Haras by Jabo. Ay, ito pala si Jabo. John Daniel. Hinampas. Walang tumawag. Mercado on the 3. Wala. Shaquille O'Neal. Jeff Chan. Sa gitna. Inside. Jimbo inside. Wala. Nasundutan. Kanino mapupunta ang bola? John Daniel again. John Daniel for the rainbow. Patches of throw. Sumagasa sa gitna. Bulldozer attack. Daniel, libreng-libre na naman. Tiningnan pa yung defender. Inapiran pa sa pagkakataong iyon. Eric to Jimbo. Lumopos. Spin move. Pinasa. Pupwersa sa ilalim. Umikot on the spin move. Falling away. But Jimbo for the offensive board. Daniel, fake and once again high up the glass. Eric for the rainbow. Wala. Pick up the pass break to Daniel. Daniel again. Medyo nagkakaroon na ng ulam mamaya. Tambakol. 3,000 words. Boy in the behind. Masyadong malakas yung basa. Jaren sumubok. Wala. Jimbo for the offensive board. Sa kanya pa rin. Pinasa. Cyber on the cyber shot. Airball. Jabok. Jabok. Accelerating. Nakita. Fine. John Daniel on the baseline shot. Jeff Chan. Jeff Chan, umatake, gumamit ng katawan. Wala. Not enough. On the wide open shot. Once again. Alam na kung sino nga na, best player ah. Jaren, didiskarte. Ano kang gagawin? Mamumuwersa? Crossover? Down the lane? Wala nang nakapigil on the bulldozer attack.
For the long bomb. Nasundutan ni Mercado. Mercado, pick. Pinasa sa kawalan. Jimbo. Looking to capitalize. Jimbo. Harassed by Daniel. To Eric. Back to Jimbo. Almost loses. Namuwersa sa gitna. Shaquille O'Neal. Jabok. Crossover move. Jabok. Easy lang daw. Pass to. Tumira ng tres. Airball. Lord. Airball. Score is 3-9. Medyo may nangangamoy tambakol mamaya. Uy, ganda ng pasa. Cyber. Medyo kinapos. Mercado. May dala ng bola. Mercado iniskrinan. Libreng libre. Jimbo. Jimbo. On the baseline attack. Pull up J. On the elbow. That's easy too. Jabok on the long bomb. Jabok. Patay daw ang butik eh. Halos matapa. Hinagis na lang. Foul daw ang tinawag. Makakahabol kaya? Ayan na. Substitution rep. Ayan na. Nadagdagan na ng malaki. Eric, walang mapasahan. On the elbow, wala. Pick up the ball by Eric. Nagtangka. Eric, wala. Rebound. Jabok para sa board. Jabok, naghanap ng papasahan. Fake and pass. Almost lost it. Nawala na nga. Check. Sa ilalim. Pinwersa. Sa kanya pa rin. Wala pa rin. Kanya pa rin. Wala pa rin. Stop and bam. Jepchan para sa board. Jepchan. Pass pinasa sa ilalim. On the traffic. Inilalim. Pumasok. Jantay niya. Atake. Hinagis na lang. Jared. Ang ganda naman ang behind. Naistilan. Nanakawan ng bola. On the behind. By Mercado. Tinira, masyadong malakas. Jimbo para sa offensive board. Lord didiskarte. Lord, crossover move. Looking for teammate. Lord, isolation, one-on-one versus Eric. Naiwan, screen move. Lord, sa gitna. Pinalik sa kakampi. Kick out sa labas. Fake end. Masyadong mahigpit ng depensa. Sa gitna, wala pa rin. Mercado para sa offensive board. Ule. Oy, grabe naman si brother. Jansky. Namuwersa. Jersey number 33. Jaren. Namuwersa. Jaren sa gitna. Jaren inside. And puts it in. Jabowakis. Pass ko. Di ko kakilala. Tumira ng tres. Di ko kakilala. Side inbound by Jepchan to Shaquille O'Neal. Lopo sa gitna. Kick out sa baba. Ang ganda ng cut. Ilista mo na. What a nice play. Crossover. Harassed by Eric. One-on-one. Naiwan. Pinasa. What a Jabawaki pass. What a no-look pass by Jabok. Jabawaki. Check. That's all. Jimbo.
Buko. To Eric. Finds Eric sa gilid. Tumira. Shoot from. Offensive rebound. Grabe naman yun. Lord, didiskarte. 1-1 again. Susubukan. Crossover move. Ang ganda ng pasa sa gitna. Easy to. Jinski. Kapos. Jimbo sa ilalim. Jimbo again. Nahuli ka. Pisong-piso. Block by Jabo. Eto na yung mga next player natin. Nanggigigil na. Next game. Abangan. Mercado. Nasundutan. Huli ka. Pisong-piso. Brought to you by Tapal Bulkasil. Kapo, Jabawokis. Crossover move, harass by Eric. Nasundutan ka doon. Nice defense. Jabok. Lord. Back to Jabok. What a nice pass. Masyadong malakas. Nagkakagulo po sa score, mga kaibigan. Sino kaya mananahig? Mercado. Pass ko di ko kakilala. Tumira ng 3. Jimbo para sa ano? Pinasa sa kalaban. Jabok. Pass to Lord. Lord didiskarte. Pass to Mercado. Mabilis ang pasa. Ang ganda naman nun. What a good connection. My chemistry. Pass. Di ko kakilala. Jabok. Umahawak pa ng paa. Jabok. Hahanap ng papasahan. Harass by 2. Ang ganda ng pasa sa ilalim. Masyado lang malakas. Kung walang pilay yun, ano eh, sushoot yun eh. May pilay eh. Jimbo. Jeff Jan. To Shaquille O'Neal. Shaquille O'Neal. Harassed by Lord. Shaquille O'Neal. Crossover. Crossover na pala si Shaq. Down the lane. Pinasa sa kalaban. Kanino mapupunta? Agawang Buko. Jabok. For the easy to that ball game.